Good morning. Ayan. Nandito na tayo sa camping site. Ayan yung mga tents. Ayan. Kung nakikita nyo yung mga tent. Ayan. Ayan ang mga tulugan namin. Ayan. Tapos kung nakikita nyo yung mga truck na yan. Ayan sa mga yan. Yung mga matutulog yung mga presipe na magiging bisita dito. Ayan. Ayan guys. Puro buhangin po yan. Ayan guys. Ayan. Ang mga tulugan namin. Ayan guys, malamig dito. Ang lamig ngayon sa araw na to ay 9 degrees Celsius. Ang lamig guys. Ayan. Yan yung mga truck na dinala namin dito. Ayan. Mga bahay po ang loob nyan guys. Ayan. Ayan. Yan. Sobrang lamig ko dito. Hindi ka po pwedeng walang malamig talaga rito. Ayan. Ayan guys. Yan na po ang camping site namin. Ayan. Ayan. Mga truck. Nagkalat na po yung mga truck dyan. Mga bahay po ang loob dyan. Mga parang bahay pa rin ang loob dyan. Kompleto ang gamit na mga yan. Yan. Tapos itong tent na to, dyan kakain ng amo namin tanghali ng hapunan. Yan. Ayan. Alis ko lang pa, hindi pa nakaayos talaga. Ayan. Ayan ang camping site namin guys. Bali alas kagigising lang namin, naghahanap kami ng pwedeng mapagkapian dito. Wala pa kasi mapagkapian dito kasi halos kami pa lang din nandito. Gaayos pa ng mga truck na bahay. Yan. So, hindi natin kasi mapasok yung iba kasi walang mga susi yan. Nasa namamahala pa yung mga susi. Bali binatak lang namin yan para dalhin dito. Sobrang lamig. Pero hindi pa ito yung lamig talaga rito. Ano pa lang dito, -9. Bali 9 degrees Celsius. Ayan. Pero kagabi ano lang to, 11. Ayan. Tapos tingnan ito loob nito. Ito, ganito ang loob niya guys. Ayan. Ayan. Ganyan ang mga tulugan namin. Pero hindi ito tulugan namin. Bali ito ay kainan ng pag mag-aalmusal. Yan. Ang guys. Sa sobrang lamig dito. Yung suot ko ngayon pag nag-negative 0 na dito. Pag bumaba na ng bumaba.
yung lamig ay hindi po pwede itong suot ko. Kailangan talaga yung jacket na may foam sa loob, panlamig talaga, yung may balon sa loob. Isang araw pa lang ako rito, medyo sinisipon na ako guys. Ayan, ayan po yung mga truck. Kwarto, sala ang loob niyan, CR kompleto sa loob, TV. Ayan, kompleto po ang loob niyan, TV, lahat-lahat na nandyan, parang nasa bahay talaga. Ayan, may aircon yan, may television, may CCTV. Ayan ang sinasadyang cell site ng amo namin. Sarili siyang cell site. Kaya walang problema yung signal dito. Lamig, sobrang lamig. At lamig talaga. Palipas ka pa ng 3 araw, 2 araw na magiging negative 0 na yan. Ayan guys, purong disyerto po yan. Medyo madilim pa kasi kaya hindi makita yung kalayuan. Yan, yan po yung mga truck guys. So, nakapila pa. Yan, pinipila pa yan. Bawat isang truck na yan, dalawa ang kwarto, tapos isang sala. Ayan. Pero may ibang truck na 4 ang kwarto pero walang sala, pero may kanya-kanyang CR. Ayan. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, shout out nga pala dyan sa mga kasamahan ko sa SM YouTuber family. Good luck and God bless and more power sa ating mga channel. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Good luck and God bless. Hello guys. Ayan, dito pa rin tayo sa Disyerto guys. Ayan, kita nyo na yan guys. Ayan po yung kalsada palabas doon. Dito po tayo ngayon sa camping site namin. Ayan, ayan guys. Ayan yung mga tulugan ng mga barok. Ayan, doon sa tower doon. Ayan, sa mga Pilipino.